So hi guys, ang lulutuin ko ngayon ay Spicy Mexican Eggs by Gordon Ramsay. Kumbaga ginaya ko lang siya. Pero may ibang ingredients ako na hindi eksakto katulad nung kay Gordon Ramsay kasi hindi available sa bahay ng amo ko. Kapag mainit na yung ating pan, ilagay na ang onion, garlic, and chili. Make sure na mainit talaga kaya huwag naman super init. Tamang-tama lang. Konting oil lang nilagay ko dyan. Haluin nyo lang. And then later on, we will season it with salt and pepper. Ayan. Haluin nyo lang ulit. And then mamaya, ibubuhos na natin yung chopped tomatoes. Ayan. Isang box lang. Pwede rin yung fresh tomatoes ang ilagay ninyo. Or tomatoes. Ganun ang bigkas sa atin. Pasensya na. Haluin nyo lang. And then, let it simmer hanggang sa ma-reduce ng bahagya yung liquid ng tomato. Or ng tomato sauce. Haluin nyo lang haluin. Sa ganun hindi naman na masunog yung bottom part ng sauce ninyo. Habang hinihintay natin mag-reduce yung sauce, nirab ko na ng oil yung panibagong pan and then nilagyan ko rin siya ng salt and pepper. Yung hawak ko na yan is yung flour tortilla. Pero kay Gordon Ramsay, ang ginamit niya is corn tortilla or tortilla. Kasi sa atin, baka sabihin nila ang arte ko, diba? Pero ganun ang bigas nila. Sa atin tortilla, sa kanila tortilla. And then, yung pinakagitna na yan, lalagyan natin yan ng 1 whole flour tortilla. Dahil dyan natin ibubuhos yung mixture natin. Ayan. Malapit-lapit na. Medyo na-reduce ang bahagya. So, haluin natin. Kaunti pa dahil medyo may liquid pa siya, di ba? Wag na masyadong dry. And then, ilalagay natin dyan yung black beans. I-drain nyo muna yung black beans ha. 1 can black beans. Once na drain, ibuhos nyo na. Haluin nyo hanggang sa ayan, hanggang sa mag-combine na yung sauce at saka yung black beans. Then later on, turn off the heat. Let the black beans absorb the sauce. So, haluin lang ng haluin. After a minute, turn off the heat. Ito nyo, diba? So, ayan na. Bubuhusan natin ang ating mixture. Guys, subukan nyo ito dahil masarap talaga siya. Healthy pa. There's no meat inside. Only black beans and tomatoes. And then you just need to put an eggs. 4 eggs. Then, ikalat nyo lang. After that, pag naikalat nyo na, mag-ano lang kayo ng hole para dun inalagay yung eggs. Crack the eggs ha.
make sure na buo yung egg yolk. Then, nilagyan ko na siya ng 4 cheese Mexican. Pwede rin kahit anong cheese, cheddar cheese. Then, season it with salt and pepper. And then, red pepper flakes para may kaunting anghang siya. Preheat your oven to 180 degrees and cook it for about 20 minutes. Depende kung luto yung egg white kasi minsan ano pa siya, hindi pa masyadong luto. So ganon. Palagay nyo siya, lutuin for 20 minutes. Ayan, ang ating spicy Mexican eggs.